Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Dani nga napuluan, Jack kayat daganat. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tatalagang maluksawa, mailiwak, makaaramak, ang manukasta nga arukupek ti asawak, di ka man, nabanugak, agpadpadat namat ka nabanugan. Agpadpadat nga mga pabisina. I miss you. Agasawa ta. Agduanton nga tawen, sipot nagkasarta. Abi di mo kayan. Ka-fertile ko. Kadiwaw. Diba? Di ba ilabagbagakin ka nga, kahit kung mamadaan-tan ti anak. Kayat ti agala. Sweetheart naman. Apingan ti mo kayat ti aganak. Kahit isot ka po ng agasawa ta. Tapno aganak ta. Tapno mamadaan ta ti anak. Jakpay kayat ti aganak. Into nga ano kayat mo? Into ka ano nga kayat mo? Into no, saan ka nga aganak? Mercy naman. Mabaling ka di, Dani nga maturugtan. Alagaan ng ibo kayat. Kalpasan dito nga makalawas. Baam ta kumatangak to ti. Contraceptive pills. Taori ka piritil ko. Sana ka makaala. Paunay ka magtan. Mawatan na kumadani. Si kalatat kang kalain ko nga watanin. Siyak na road ngay. Nga kahit kundi adaputot na. Nga mangipanik-nik nga talagang may sak nga lalaki. Data ka di manin pagkontrahan ta. Naimas kumaitan titurog ta. Naimas titurog ta. No, pagustuhan na. Mapagustuhan ka met. Alam, Dani, kahit kung di maturog, anak ko. Alam na, hindi mo igamanda ita. Hindi mo igananda ita. Kanya, mapanag maturog sa baling silid. Sige. Alangan mo't pilitan ka. Kat basol deta. Tama, imbagtaan mo. Orang asawa nak, no jak kayat, kat pilitan nak, rape. Pabaling ka isak lang. Sige nga rin, maturog dan. Ngayon bimangon nak manong. Papanam. Dita. Amumlatan mo ang aramida. Sarem ta imam. Anak karot, pay. Manaksid no sikat mong usar. Ta imam ti usarem ta. Kaya? Sige nga karot. Maluksawak lao na imam. No ambok la ko mga talagang dinakay taganak na ito nga babae. Diyak ko man as asawa. Nakarabrabo dirason na manong. Di na kano kayat ti aganak. Di na kayat nga panawan di trabaho na. Tawans kanon nga aganak. Awad sa bali kanong nga agaw awir no saan nga isuna. Tapim binas no inamat lang ti mga awir ti bugod na anak. Kat saan nga ako agtrabaho. Kaya bagakpagin ko na nga apaman nga adnan o talo nga bulan ti anak ta. Mangalatan nun ti yaya. Tisot makaamo no mapangkat opisina. Sa ito nung sumangpat ka ti malam, ti manin anak ta si kaso. Di nalat na kayat. Kayat na kanuag trabaho tap na dabukod na kawarta. Saan ko ba't na imutan? Problema. Gapot di kasto yung pasamak manong nemi. Gagarigat. Saan ko pagpagunyanin ti asawa? Maka nakadasara ko. Natambla ko ti kamay. Data na eh. Data kapem. Mabakawan na yan. Saan ako nagkap-kape? Abay. Magtemplak sa bali. Abay. Diyak kayo tatemblam. Ni. Abay, di mo kayat ka dati-dati nga kayat mo. Dati-dati ah.
Imita, manipod itang ang bigat. Siya klatan ni makamuag templa. Numambalin siya, payentig luto. Una sangkat, mapanak mangan dita ruar. Agdi ko saklahin nga grupo at kalpasan na, mga anak to ti restaurant. Apay, nabas masabag kang ka. Di mo kay tilutok? Di mo kay panagserbik kang ka asawam? Asawa ka? Dani, di man lang saan ko maitad kang kakit kalkalikubang mga anak. Ngayon amin nga panagserbik asawa, ilutuang ka, idasarang ka, kurang na nakasubuang ka, ag tinulong tang rubat. Dahil malatsan ko nga maipaikan ka. No ka-fertil ko, diyak kayat. Ngano sa anak to nga fertil, itad kumatkayat. Anak, di ka nakalagagumak. Maawatan na ko, siyak trumbeng awatan. Manen, nakadimanin di pag sinupyatan ta. Data pa nagsinupyatan ta, darabi eh. Isungod nga ko, napimpila sa laag ng santa ag inunin. Anak, pagpagunyanan, ta saan ka mata pagpagunyanan? Apay mo, kitawin. No, agsarita ta, awan ti sabalin tuman na pagtungpalan, no saan nga anak? Kabutit mo kahit aganak, di awanin, tanto nas ka na nagsalita. Nagdigos ako, nagrubat ako. Mapanak mo sa opisina. Mga anak doon nila, ruar. Kasta tinaramid ko mano. Siyak kiti pasukun ng siyak ti lalaki. Huh? Kang runaan nga kasapula. Hanam maitad kanya. Patasak mo na pagpapasad na tanga babae. Papanan na ha. Din tumadala sumuko. Kunanan to sige. Kahit kung ano din tagana. Kunanan tumadala ta. Urayik na sumuko di gagal. Di magasak manong na yung di karinderya. Kalpasan na nagtarusak man lang tibisino. Nakadagdagsan manong na yung iti panang itopak ko. Di patong ko itutugaw ko. Yung baglagi din takotson. Hoy. Pare. Pare ha. Hari. Abay. Kasla, nakadagdagsin di problema, nakadagdagsin pa ng topak mo, tapatong mo, yung tugaw mo. Kadadagsan ng nga tanda ito nga problema pare. May panggapti niya. May panggapti anak. Duwantong natawan, nagdandan na kami ti asawa. Ngayon din nakano kayat ti aganak. Ang serbi na nga nagsawa kayo. Adad tali kita ag-asawang agsarsarapat at kalayon nga aganak agsikog ni bakaana at tao nga gumaw ang ti anak baka no di sekreto na sekreto nga niya baka diferensya na ibaga na lang hindi na kahit agsikog kabuta talaga nga no anda ko madiferensya na kahit na kumanata di makipag-sex no ka-fertile na hindi na kayat. Oh, nuka ano nga kaimas na, di na kayat. Dagusar ti pills. Padaasin na tagusar. Saan nga rin? Papasak na rin. Jak ininom na iti tinimplahan na kape. Jak nangan ka na tilinuto na nga. Bamigat ni. Anak nangan di balay. Pimanaw ako. Napanak di magas ti karinderya. Bamanta. Ladladawag ti sumangpot. Papasa ka talaga na yung babae. At syempre, anong solusyon na no kasta nga makaaram ka? Kaya nang tinaramid ko dirabi, pesta una ko na. Parang jaban nyo na. Baka na niya baul, tagsikog loko. Pag-ipuspus si cheat ang naroon ka. Pinapasak na talaga ti asawak manong nemi alas 6 awanak pa siya balay adak iti balay dahari. Ala, nalutom ti pulutan eh. Naluto na. Ngayon talagang hindi ka gawin pa eh. Nampay. Nag-ring ti cellphone ko man. Sunat tumawag ni Mercy. Hello. Aba, ewan ka pa iti balay. Wala daw kagawin.
Ito mo. Ada kayanda pari-hari. Ada ka no amin ay mas nga pulutan na. So nga, agsango kang basit. Ano oras nga rin gawid ka? Diyekto lamang. Umat sa sarbi na masapak nga gawin. Apay ko nung ngaon sarbi na. Di mo tumadla kaya. Dito toyok pa lang. Sige nga rin. Bye. O pare, rugantan. Anak ko na. On sa serbi na masapak agawid ko na. Tadi imat karot kaya, di ba? Di ba? Nasungat serbi na nga sapak agawid. Tapos na sapain mitig ko ha. Doon mamintlo kami. Ngayon madiman. Madikan ito nga nawas naka-fertile na eh. Kaya baga mga, i-withdraw ko na. Patsimbat nga rin na mai-withdraw ko na mapanin. Loko ka. Aging gaman ang naming nga nagsardeng nga kot sa itibang asango ti balay da hari. Da sa sangili pare. Sangaili. Ay, napindas ka babae ah. Ni Loida, ti ipag ko. Kasensya ni Mrs. Ha? Kadi, kapkapunan di abroad. Nakakutsi. Ano ti abroad yan na? Sakit Hong Kong. Pati di kita DH, di kita OFW nga pa. Dekot siya naman ten. Kaya napay ko ma. Baka mat no, kaya da talaga kakutsi. Nalapsat na. Nalapsat. Balasag pa'y? Balasag pa'y? Yaman mo nakman. Amog det at dati panunot mo, Dani. Kasinsit asawak deta. Baka kursunada man ipag mo. Sunod mo kahit yaman mo kanyak. Ngim, asawa ni Hari nga ni Ani manon name itinag nang kuyog kitapno umay da itayan mi. Ay, honey. Ay, kumpadre, da kagayap. Kumada da. Kasinsin ko ni Loida. Loida, kamamo kayo ka ni Mr. Kot. Kaya di, office mate na, ni Danny. Danny ni Loida. Manong nimitim magderak, sakam naggalamano. Wow, naglamuyot. Apo, te imisem, manong, gurnos na kiti dapudaw ng ngipin na. Nabiyag na kiti mata na. Taga-abroad nga talaga. Ulandis. Kaya medyo adot borloloy na. Parang saka nakamakamamukeng kaloy ta. Ada asawa mo? Ni, tagos mo sinudsud di asawa. Ada asawa ko. Ngayon di na kaya taganak. Hana? Hapa eh. Hindi ko man. Dadang harap issue tayo. So pala asawa hindi na kaya taganak. Doa atawan min to. Imbag kini pare-hari da anak dan kini ani. Iso nga ka dito tayo, uminom ka. Mabalanti, marumaman? Apa yung uminom ka? Kit nung tadumaan. Ano napulutan nyo? Kaya nagtunga ko ka. Nene, ibati ka dito kasi na. No, kaya mo makijoin ka na kumada. Sige, okay lang. Ramanan. Patangam. Kinunak mano ng tinidor. Pinili na tayo lasag. Chicken? Uwen, mangmangan ti chicken. Lizard? Kaya mo? Kayat ko. Kahit kumiti mang siyan. Pero katay lang kat baso. Haanin, agkabaso kam natang kinidani. Oh? Di... agkabaso talaga. Daogang karat. Kakti ayos? No. Patpado tayo. Diretso. Basta brandy. Diretso. Wow. May tipulutan na. Mabilang pare Adapit nakalain. Sige pare. Tutuwa kami mano. Ngaw muna tamayat tirik na. Saan nakapinagusto ni bakit ko? Okay nga tara ito eh. Game nga tara ito nga babae. Imaba kita yan ng sa akong inakbay. Uy!
ka, Loida? Baka umay nakpagngatan ni bakat mo, ha? Nasing pati bakat ko. Man nakaawan. Ano sakit mo sa man? No, asino man ti makarelasyon ko. Gayiman na. Agbali nga best friend na. May ganun? Ag kinaawatan ti other woman, legal nga asawa? Wait, ito yan nga rason. Kat siyempre, at katulungan na nga mangipatag kanya. At boyfriend nun? Dati. Imawanin. Insukat na dadak di abroad. Kat awan ti kinarelasyon mo di abroad? Awan. Are you still virgin, Loida? Ano pa nakita? Hana nga virginity lips mo. Natural. Takot ba ba? Kaya't mo maamuhan? Kasan nga rin maamuak mo? Kaya't mo? Kaya't ko ha, pakitin saan? Ha? Kasak man nagiti lips mo. Nakamimas ka. Loko ka. Nakamimas ka ko na hagat karnat man niya. Siyempre, oris ka. I love you. Ito na nakla makita. I love you ko namon. Love at first sight. Tawag man na nagitibasot ha. Ala, aduunay. Hamo matagulpen. Ininutan ta. Cheers. Para iti panagkayam ta. Panag-sweetheart ta. Manong nemi amok nga sisiin man na kami ni Hari. Kabutan adlaw ko ita nga umay kuman nga nagkatras. Inamalak man yung digiti lips na manong nemi tinapapaot man. Let's go. Sa din ako. Hamat nga mabalin di balay mi. Di balay ko. Nagmimisak di balay ko. Kadi. Iti pa nag-Hong Kong ko. Adda balay ko. Adda pa yung kutsik. Talaga? Dati narapaap ko. Balay kendogan. Di boyfriend mo nga rod. Dati a boyfriend. Sinayang na. Hanga nakauray. Nangasawat sa bali. Ita, agrikrik adda. Mandam-daman ton. Di po sante pa dati pulutan kan mainom. Tagorso na taklaon ita mapulutan. Imay matlaing manong name ni Hari. Medyo imadayo akin ni Loida. Oh, nakalalisto kayo minom, kinagpulutan. Alisto nga pare. Alisto tayo. Abay, gumanat ni misis ko eh. Abay, ni misis mo, tinawagan na ka. Uwin kahit na ka nun. Inalistuan mi manong naming inibus. Kalpasan na. Baga kayo't nakitulod. Awan lugan mo? Ibatik dito tilogan ko. Ano na? Ang maglugan mo, kumboy talatan. Yan tangin, pamihanan ka, pamihanan mo. Tansin, umuna kayo na kon. Thank you. Kayo, thank you ka rin yung pulutan. Kanya ino. At kumboy kami kini Dani. O sige, ganun kayo. Manong nemi. Napintas nga balay, tinangisardengan na ti Kotsena. Inlukat na ti Kate, insarek na, manong nemi, ti Kotsena, insarek mo ti Kotsena. Alpasan na, napanain dokter ti Kate. Let's go. Naalang ti Tulbek, ti main door, tinulbakan na. Anakayat mo, mag-shower ka pa lang mo na. Sanin, intan, dito silad mo. Madlaw ko manong nemi nga awampay padas na. Ngayon, gabuta siyak dadapadas na manong nemi inaramit ko ti amin. Tapno mapaasog ko kan mapaareng-eng ko. Tapno maibaga na manong nemi nga nalaing. Nabang ko sinurbe iti baba manong nemi no talaga nga virgin pa laing mo saan.
napaka-strict di dila. Nagswerte ako. Saan ko nga pinanunot manong nimi noon niya, iti pagtungpalan na, iti kastoy nga panakirelasyon ko, iti sabali nga babae, iti problema mi iti asawa. Ngam kabot, taad na itiriknak, iti panangpapas ko iti asawa. Papapasak ti asawa. Naaramid ko manong nimi, iti nakinaig, iti sabali nga babae. Virgin manong, nagswerte ako. Why? Nakasuswerte ako nak. Ta may kaduan da ito nga babae nga virgin nga naramanan. Imo na ti asawak siyempre. Ken da ito nga Lloyd. Kaya maramanan nan manong nemi ala nga ala. Ken kaputat da inom mi agpadpada. Ken imo brand da exotic na pulutan. Nagpadpada kami nga bimanyas manong nemi. Halos awan turog mi today iti nga rabi. Nakariingak manong ni super pan nakapuot kong awanak kahit tibukod ko ka balay. Oh. Karingkan? Sige. Ako liman yun. Nasapa ka nagluto. Mangang ka rito. Pinakan ka itay. Ay dirabi, pakanan ka manitan. Loida. Kasla, diyak pala pa, mamating. Ada na pasamak ka natan. Na virgin ka. Api kinayat na. Kada mo mga asawa. Because I love you. Or may saklang second other woman. Ngam na tukit mariknak. Nakariknak man ang ayat. Kalpasan na sinaktanak. The first boyfriend ko. Nasaan nga nakauray ka niya? Nasyak pwede lang isagutan. Kinabirhen mo. Loida, saan kung maikarikan ka nga isinak na asawak kat sikad na na? Hanggo rurahin nga ikarim na ita? Hanggo rurahin nga raminan? Okay lang kanya. No other woman na. Tidyak kayat, no may nagbulugan ti asawa. Let's go. That's it. Hindi manganin. Kahit agawid ka. Diba, sombre ka pito pisina? O nga ron. Ito yung cellphone number mo. Ito, diba, timasit. Ito, no may iliwakan ka, tawagan ka. Uri tagbang mesak dito balay ko. No, gapot ka at opisina, mabalimod dumagas dito eh. Ito, uri kawit ka ito balay di balay yun. Diri sumangpetak dito balay manon name pasabat nga dagos ti asawak. Nagturugam. Hamoy bagay ang dahari. Gabot imbaga ni hari nga naghawid kamet. Ngam saan kabot ka nakadanon dito balay. Hanapin ti magana. Kad naghawid ka kanuman. Nagpamyanan ka kanuman. Naisa ito sa bali nga lugar. Sa bali nga balay. Hindi akong intulit uminom. Kabutan na baratay ka kon. Saan ako na pinalubusan pa eh. Hindi akong naturog. Amin mitin nga raramid ng tikastoy. Amin amin nga di mo kahit taganak. Tani. Sige, grubuatak. Tinakbit lang tibasina. Di ka mangan? Nanganak ko. Kasi nung nga rin linotok. Among ba't ang manipot iti kalman ka kaya tatempla makapay kaya talutom. Di ba? Amin nga di mo kayat. Kapag di mo kahit taganak. Siguro, sa bali nga, kinaidam grabe eh. Bari nga, huwag sigod. Hanat ako nam? Hanak ba nga pag-angaw na kasta? Ang di kita ng bagbagam, Dani. Hanak agang-angaw. Bareng no, makaala nga sigod, dajay, kinaidak grabe eh. Tatalaga ka di nga da? Mawit lang, agrubatak. Di ko sa agrubatak. Imon unang rimwar manong nemi. Sak na utodi. Dito pisina manong nemi ni masudag na hari. Hanggang yung bagbaga nga kinakuyog mo ni Lloyd. Tapi ko mga ibaga. Sunod kadwa na mabaling ako na.
Api salutsudan ako manong sinakadwa kita mo nagmamesa. Pare, ano't napasamak ka na kayo kini Lloyd na Dabi? Pare, nagayat nga dagos di ipag mo kanyak. Halos nagpatpat ng kami na Dabi. Virgin siya ka. Among ka di resulta na tangay naramit mo? Kasano naman mo ni bagat mo? Ang mga na, may sagmak ni tikasinsin ni bakat ko. Tila ka nung babawi na nangyayam amo ni Lloyd na ka. So, ano ko magbabawi? Di na kaya't nga agragsak mo tikasinsin na. Kalpasan nga, nasugat ti puso na babae ti boyfriend na nga hanga nakauray. Nadagayan bukod na nga baray. Naggasad ang tilalaki nga mga asawa kayang kuha na. Awan ti problema na. Baka di na kahit tag-asawa di niya. Baka ti kahit nagat-siyak. Siyak lang nga di mangikasar kayang kuhan. Kastan ti mapaspasamak manong nemi manipud obisina dumagasak man. Dito'y akon nga mangrubai manganak sakto manin mangan itirabaw ti kama. At adagid gondahoy nga igawid na. Nagawid ang madlayan. Tapno sang nagririt bakat ko. Kahit mo sa huwin, kalpasan kanyak, sublat mo dumad ni bakat mo, nalipat agay mga magkakeng ka. Saan na kayat ti asawak? No kapirtil na di na kayat. Kaya orisan na ito nakapirtil, saan ko nasagidan? Anda kami. Di na kayat ti aganak. Taapay. Di na kanukayat nga agikat iti trabaho na. Tap na isunton ti awgaw awir no kastang aganak. Sayangin at trabaho na. Bagkakpaking kuha na nga, agsublim at trabaho na, mga alakam tiyaya. Di na kaya. Kahit nung nasa siyak nga rotek sigo. Eh di wow. Kahit kung ano yung tibantaan ti anak. Sige. Barin. Barbarin. Hindi may isang arabi, manong name asim mang petak manin nga ladaw. Mabaling ka tigang sarita ta? Sige. Ngayon mapana ko niti kwartok. Kwartot ako na ko. Agsarita na dito'y. Iti unang ti kwarto. Sadyat ang agsarita. Simrek na road manong name kat nagplastara ka nagtugaw. Inanak ti tugaw. Iti met ikin ti katri ti nagtugawan. Anapas ka na pagsalita ta. Manong narabi. Doon alawa sa nakastoy ka. Sana ko nga na fertile. Mabalinan. I'm sorry. Nabanugak. Sika matagsawitan? Nabanug ka? Itaktakayit kung ngitad kang ka? Nabanugak. Anong nakabanugam? Mabaling ka din nga sa mga pigpigsaan tagsao? Sikapin nga mabayad ng atot timak na? Naglagay ba ng nasakti na laki? Dani, happy mo ta kasto ti. Nagtungpalan ti relasyon ta. Sikang matlat makasumbat iti na ita. Yung mga pinatinak maawatan. Talagang hindi ka maawatan. Awan ti konkreto nga rason tapno ibagam nga di mo kayat ti aganak. Nga di ibagbagam kit tapno saan ka nga hamo maibatan di trabaho. Napatpatag di trabaho, ngamiti siya. Oh, mabili nga di ka agoni. Nalpasan ti saritanta. Isublita ko mo ti dati. Anya ti dati. Sa paam ti gawid, agkalang lang tangaman. Agkaid data nga masapa. Ano kaya't mo? Ang ulak hanak lagi na kapirtil. Di, agkanaig ta. Awanan ti ganas ko. Naawanan ti bud ko. Kaya't nakatingasawin, nasan ako nga etan. Saanan nga 100%.
Gaputa dyan ninamnamak kat sa amat na napasamak. Ay, itan ka, inasawa ka, tap nga maadanda, tinaurnos na ragsak nga pamilya. Sa alam ako na nga pamilya, ti pamilya no adda anak, ngayon di mo kayat. I'm sorry. May sin ibagak nga nakurangan ti panakayat ko ka. Gaputa kasta ka man. Nakurang mo ti panangipatag mo kanya. Gabulhayang ti mo panangipaay ti kaligagod ko. Sige. Kayat kun ti anak. Imurayag nga kapirtil mo. Saan nga ita? Nabanluga. Gaputad na nang ipanam nga sa bali. Maturog ako. Kahit ko di maturog. Kinunak naganda ako. Ita nga kayat ko, di mo matkayat. Ni, nagpigsat panaguni mo. Ikang kan eh. Di ka mauwatan da ni. Ita nga kayat ko, di mo matkayat. Kaputan na banugak nga ron. Kaputan sa bali nga nang bukbukam. Pag-idagdagasam. Buwan. Nababahim. Paring iso pa kaitit kanyak di anak. Ison ti patpatag mo. Asawa ka. Saan patang ka? Sumangpet iti dayto nga balay. Gabot na balay ta. Dayto nga balay. Hanga dayto ti sungpat ti saludsud ko. Anat saludsud mo ita? Saan na kun nga patpatag nakurangan? Hanga kompleto. Ibagag madagang ganatatay. Kaya't mong nagsinat, ha? Adalatakin ka, no kayat mo. Dani. Kahit ko di maturog. Mabaling ka din nga saan ako nga disturbuhan. Siya di baka pungtutan eh. Makita. Saan nga naornos ti relasyon mi manong nemi ti asawa. Diyak kumamat kayat ti kastoy. Tas ang ko inarapa pa kastoy ti pagtungpahan ti relasyon mi. Ngam saan nga siya ti kimbaso. Alawan adamat basol ko. Apa nga nakirelasyon akong ti sabali. Apa nga ti sabali nga pangipapaayag iti pigsak. Pangipapaayag iti panahon ko. Talo, upat nga bulan ng manong. Good news. Kuna ni Loida. Kitam datin eh. Pregnancy test. Positive. 3 nga bulan. Sana katagos ka nakaala. Tipidwa na nga bulan. Sut pa nakaala. May sakong nga ama no kusta. May sakong nga ama. May sakong nga ama. So kanas ka nga sibugta. Nanas ka nga patpat nagkalituyin. Nasaan ka nga agaw-awid sa mga saksang patanan di asawa. Diyak ka mo manunimi napagpudnugayam ni Hari. Wano napagpudnugayam ni Mercy ni Hari man. Itidalan kong agawid. Manipud itibalay ni Loida tinawagan na ni Hari. Pare, ayan mo. Mata ka balay na Loida? On the way kong nagawid. Mabit lang pare. Isardi mo palit ako kutse. Sumardi ka pala. Apay. Lipas mo nga nagsalita itay ni Mercy. Sorry pare ha. Naibagak kang kuha na. Tian niya. May papanggata kayo kini Loida. May so dagdagasan. Ngayon di mo pa mo nga masigugan ni Loida. Amo, gabutin tawag na kini Ani, kini misis ko. Naibagam dahil naman kini Mercy. Naibagak. Diyan mo no, o nati ipasabat na kayo ka. Sige nga, pare. Awang baso mo, okay lang. Mayatin na ito, grinisot kami, tayo dyan ang babae.
manong name tinamnamaik nga ramidan na kita pagsawsawan nak, pasabtan nak, ngim saan? Hanggang kun uni, kamayata nga nakatakder, nga sumsumre ka. Idi mabatog ko tayan ko, ayan na manon name nakiktutak, idi agparintume nga nangarakop ka dagiti sa anak. Ah, Mercy, Danny, I'm sorry. I'm sorry. Danny, I'm sorry. Apeng susuri ka. Apeng nga sikat agsusuri. Katsiyak adaan tinaragsan nga baso. Yung naaramid mo rin dyan, kapukan niya. Isong agsusuri ang kay ka. Diyak kayat nga isukat na. Diyak kayat nga panawan na. Diyak kayat nga isina na. Kayat ko ituloy ito't panagdan na tagas-agasawa. Kayat ko. Sana ka panawan. Sana nga isina. Ang asim. Tumakder ka. Sa mong harakupan na kitisaka. Tumakder ka. Tani. Di makder kat ulit na nga narakop ta sawak mano. Saan ko ekspektahan nga kastoy taramitan na. Nagparintuming, nagpagpakawan. Nasyanak kang kuwana. Kasla namin pinsan nga nagsublimat lang ti panagahit ko kang kuwana. Manong nimi. Kahit kunti ang anak. Kahit kung ipahagan ka, di amin namin. Imaon sa amin ti kukwak. O matimbatim. Timbatsyan ka. Para tagbaling matganak ta. Pakawanan nakbait. Kakaroon na ako mga sakti pakawanan. Ngayon sa mga naramid no saan nga gapukan niya. Sige. Nangan kan. Kampay. Kadkaduweng ka. Tamangan na. Nagabay kami manunemi ket subsubuhak ti asawa. Dati-dati mat ngararamid eh. Kinalailog kang kalba. So nga nakaskas daw na ramidak man. Okay. Hagan nga sangit. Amo tikas dyan nga naramid mo itay. Nagsublimot man ti 100% nga panakahit ko ka. Sa mga etan na dyan nga Loida? Saan siguro? Nangaro na itan. Kasi anong nga di putot mo keng kuhana. Hindi pas ngayon na. Mawang kunto sa sarungkaran. Saan nga nga dumagdagas keng kuhana? Apay hindi ka makasumpad. Ikasanunod din, kahit no hangag balingay, kapat pa lang ang bulan. Saan nga masibugan? Saan ka magsangit? Kasi lang ako binagsangit. Maging kapay. Sumbong ka. Anda napasamak ka na kami, kini Mercy nga asawak, kanidi nga rabii, manunimi, ngayon madlaw nga nakidit. Taan nga ron, kat addan sa bali nga nangipanan. Imbaga ta nakaurnungak basi. Ngayon gadi nga kidit, manunimi, nakidit, kat isot nagbalin. No pa ibagbaga na manunimi nga sa anak adumagdagas, adam at digidugundaway nga masapak nga gawin. Ag-excuse ak nuwak ni Loida. Ngayon sa anak na yun. Pinagbalin ko manunimi nga mamintuak lang nga dumagas. Idin to tada dumatla panawang ko iti asawa. Nagrunan di bagana, nga damot na nabitbitik isaklot mo. Okay, namagad lang kaya. Medyo kasada, medyo basit lang di diferensya. Nagkita kapsak mas kanunan. Itatandaan akon,
Ada anaktan. Uray pa lang nga may pasngay. Hampay nagpesa. Di itlog no itlog ko man. Ano ti planong ti relasyon nyo kini Loida? Tsaka mo. Sige matipat-patik ko. Awan ti panggap ni Loida nga mangagaw kang kakanya. Guro kahit ada nalipatan ta. Nalipatan ta. Di pa nag-present negative viewers. Ayaw na ya. Hey, sorry. Nga naladaw. Ag-present kayo. Napipindas daw na tayo dandun na malpasin ni programa tapno. Hangkay pulos nga sumina, di ba? Okay, negative viewers with Sherbad, ag-present kayan. Tarugyanan ni Mami. Ti agisulat ka na kitinagan nyo nga mga sarak iti tampiulo. Ag-present kayan. Tapno kasta, datugundawa yung mga mag iti parapul draw. Iti may kawalong anniversary ti Nemer Studio. Yan. Present kayan. Kaya naman yung muna nga nag-present. Nay, ni Flor de Lisa Fiesta. Ngayon, mauman Sherbad mo, sayang. Mauman Sherbad mo si ka Flor de Lisa Fiesta. Sayang. Rubian A. Agpawa, good. Da Sherbad na. Niya Janet Domingo Balila, da Sherbad na. Nag-present kay sa madlatet tayo. Orehan ko pa yung baga. Ada oras na. Cherry Corpus, okay. Laglagay pa nyo, da Sherbad yun, Hang ilista ni Mami Jay na ganyo, no? Hang gusto di Sherbad yun. Janet Domingo Balila, ni Jeneline Sagon, lumagip, madita Sherbad mo. Madita Sherbad mo. Yeah, Sherbad mo, madi. Okay, ni Eden Antalan, good. Ay, madi. Eden Antalan, dati ada ulo na. Yeah, di na dumak. Kitaan nyo ka na laing. Ni Imelda Unana, kitaan nyo, Imelda Unana kit mayat. Ada ulo na. Ni Salvacion Macho Ventura, sa bali pa nag-share mo kumantribasyon. Share mo in public. Datay, dato araw. Nga, data, asidik ti star, sit ipisityo. Yeah, talmagan nyo. Sayang. Ay, adudan. Ayan. Sige. Ag-present kinatan. Tuloy ko nga ibasa ti surat. Iti opisina manunaymi inasidganak ni Hari. Iti break time. Ano nga talagat plano pare? Masaknanak Agsipod ta masaknanak iti asawak. Gabot ta masaknan ti asawak. Iti kasinsin na. Pare, awan ti problema. Gabot ta saan ko na pinilit ni Loida. Ni Loida nagayayat. Inayat na, impain na ti amin na. Itilaksid nga muna ang asawak. Okay ba? Apay, agrak-reklamo ka din ni Loida. Kahit kumaamuan, noan niya ti plano. Ti plano, asawak ti asawak. Kabit ko. Ningam no saan nga kayat ni Loida, tikas niya nga relasyon, di ako mabaling ko. Ngayon tinakabot-buteng no, agisak lang ti asawam. Hanto nga ramidan dahi ni Mercy. Gabuta, naramit ko ti kasijay, gabumit lang ko na. Isot imo na nga nagpakawan kanya. Sakpagmat nga nagpakawan na ko na. Awang nga ti problema. Amin nga problema kawahan, jak pag problema. Nga amin misis ko Dede ibagam kini ani, nga mo. Awang problema. Tao mo't peti mao da problema. Saan to da problema? No, tuwag to problema. Saan to nga rauten ni makat ko, ni Loida? Ay, aw matipanggap ni Loida ang mangagaw kanyak manipod iti asawa. Di awang nga problema. Kaya talaga awang problema. Da kayo latag problema. Da kayo man. Tinaramid ko kiti manunimikit kinasaritak ti asawa. Di mo katikayat? Ngagamam mo kayo kini Loida? Pagamamon na kami nga doon ka babae ti biyag mo, kituin. Nakasaysaya at nagayim kayo.
ti legal nga asawa, kan ti other woman, kan agayanda. Nakapipindas, di ba? Sige. Oo. Nga magkakatan, damagag pala kini Lloyda at kunan. Tinawagan ka rin ni Lloyda, manon name iti may sa bigat. Hello? Sabado ita. Hangga umay? Umay kami. Umay ka mangaldo ita. Doha ka kini bayo hari? Doha kami tasawag. Di mo ka di kayat? Di makigayam kayang kuana? Kat kayat ko Nagsayat law na yun. Awan kaput-buteng ko nga umay skandalo. Kaorehan ka gayam. Kahanto aramidan na dati asawa. Umay ka dito nga rin? Makal daw? Owen, nagsagana ka. Ay, pagkakarang magandaan ni kasin ko. Kaya ni Hari, kaya anak da. Ito, napimpinas doon tayo. Alam mo nga, siya ako tumawag ka na kwada. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi imun una kami nga agasawa nga di mano ni Tibalay ni Haloida. Kaya di yam amok ti tunggal may sa kadakwadan mano. Nagbeso-beso na kiti masiguro. Ngayon na idungso ni Lloyda di buksit na kapag tatakdakan nga amang. Manong ang bulan detan? 8. Next month, palumos ni Apo. Sundot ka bulanan nan. Dumanong kayo, sumar kayo. Dandanin mo siguro na kasin. Kaya ni Bayaw. Deta, manong mata na bulan? Talupay lang. Anandam no talo ang bulan, katampay sigurado deta. Man, sigurado. Nanadak man. Sige, tuko kayo. At ay urahin talaga ti agasawa grabe ti anak na. Gusto gayon ko na ni Dani nga. Adan bukod mo nga balay. Damay pa bukod mo ako siya. Di kag subli jay Hong Kong Aman ko mapay nga. Kaso no pa ka makasubli adamat anak ko. Anak kunto. Di ibatin to kata kami. Ana? Kahit mo tagtarakan, iti sa mong anak, putot langit na asawa. Muna na ang ganak. Di, hanggang to pala mapaman, medyo urayong nga at na makatawan na sa kapag panawang. Kasi no irumen ko to, no babaotek to. Ano? No, agapan dan to, agkabasat so, baotek to ida nga duwa. Hindi. Yung tsaka mo, baka hanak at sublin. Matinas kang pagsublas dyan, adamat urnong ko. Tilayang urayo ko na. No, sinot mga asawa kanya. Tinalyaw nak manong name ni Lloyd. Dapat napanggap mo mag-asawa. Kaya nakarot ko ma. Di mo kayat nga, doa kayong asawa. Kayat mo? Mercy? Okay lang. Nalpas na nga kayo. May ganun. Katuhin sa gaysa kayo di balay. Mga anak tumutlat di bukod ko. Narigat na ko ang bukod ko. Nagkakalang-lang ka mga rod nga nangan manong name kaditi si Mina kami kini Hari Kalpasan niti pandangan. Sulusana ka mamati at mapaspasamak, pare. Kapag kung nasa ka mamati ka susto. Nalayang ka nga talaga. Baka kahit mo pa itibay katlo. Na? Akong problema no aduri at damay katlo, damay kapat, basta lagi nagagayon na. Narigat mo tanaloko na dapat may katlo o na may kapat. Manong nemi, di mi pulusin na mga mapasama. Hindi ito ibagadang entaraydan iti ospital manong nemi ni Lloyda. Yung ore ko lang manong nemi itawag na no kumusta no naganakan no napasama. Ni Hari manong nemi timbaon ko. Pare, ka na, di naman tumawag.
Sakto di makamukin yung boss. Nuapay nga nasa pagkahari mo. Sige nga. At ngatan 15 minutes tinapalabas manunemi iti tumawag kaniyak ni Hari. Hari, kumusta? Okay, lalaki man lang? Lalaki, pinaka-ultrasound na ini. Junior ko no ka. Pare, I'm sorry. Takis nga damang. Ano na pasama? At natay kadakwada. Sino? Nung pagpilya-pilyan na ka, sino kahit bumatay? Awan ti kahit kumatay kadakwada. Sino tatay? Sino tasalan nga nakalasat? Ti ubing. Pare, saan nga naikari? Napimpinas di ubing nga natay. Ngam diyan na. Abay na pimpinas di ubing. Nga isot na pukaw. Saan nga naikari dito lubong? Gabutabong ti basol isuna. Nasakit ko man nun niloy na tinatay. Kabuta, nakakaasibat ti anak. Naisot na bati. Pare, nakasayasayat o ni Apo Diyos. Api ko naman tikas na. Nakam ni Apo Diyos, di pasamak. Kaya kahit na nga inahan na pinagbiag di ubing. Taawan. Tapno awanin tarason. Na ituloy mo tirasyon mi kiniloy na. Tapno magupit din. Di pa nagpasbasol mi. Kaya't mo sa huwin. Awan to ang relasyon nyo. Awan matan daga po na tatno karelasyon kami. Kandro mag-unay yan. Ngawaya-waya kisuna. Kandro mag-unay. Nag-concentrate ako ni ti asawa. Kandag baling anak mi. Sige. Anang arod may imansayag, kabilitan na. Sige. Paray, makamukha na basita, tumulong ipag mo. Awang pagnanagam, ado ka mong nagtitinulong. Hindi maamuan ti asawak, tinapasamak manong nagsangit. Nagsangit ka? Siyempre, anda na tayo. Ito naman may mansayag itong Diyo, maladaga. Ito makiandingay. Wana, nunas ka nga ganta sa Diyo, itarabidan ta. Samang naputpututan pa ni Lloyda. Sanin. Gabuta na ito tipuon kan gaputi amin. Tapno magupa din ti illicit affair mi ni Lloyda. Tadamatan, anak ta, palubos na po. Tapno mawayawayan ni Lloyda. Tapno agbalingan na lintag tibiyag na. Tapno dan tumatan lalaking nawayang mga asawa kong kuana. Kalag pamilya. Kadyak, kansi ka. Awan ton tagbaling ang problema ta. Diyak ton gandan tayo, ti makirelasyon ti sa baling ang babae. Ikarikan ka. Naladingit man, manunaymi, takastaon iti ladingit ni Lloyda, ngam nasabasapol ng awatan na ti kinapud mo. Mabakabulan, kalpasan nga na itabo, una na tayo, ti anak na, hindi pa ka tatumawag, adda ako nito Hong Kong ko na. Nakakita ka nung adagos temploya na. Agyaman tadinteng katibiyak ko. Dani. Nagbaling ka, apaset mo tibiyak ko. Ngam napukaw ti pakalaglagi paken ka. Nadayta nga siguro ti rason. Tapno, malipatan ka. Inawdawat ko, Lloyda. Dumteng nga dagos ti lalaki nga nagkari para ken ka. Nagkari akon ti asawak.
Kalpasan tumipas ng iti anak mi. Awanin tirason takno. Magkirahon siyo na sa bali. Sige, Roten. Di kan tumalipatan, numampay, awan, di ba ka naglagipakin ka? Normal ngayon pas nga iti asawak manong name iti anak mi, alalaki, ni Danny Jr. Awanin di ka nagbalin nga problema, manong name agsipod ta, imanugot na tala isuna, nga nagikatan iti trabaho na tapno, i-concentrate na, nga isumad lang di mga sikaso, iti anak mi. Napasarunuan, ti dua nga babaeng anak mi, sagdudua lang ang tawen ti baet ti tunggal maysa. Idagpalay kayo iti nisuna. Anong nimi? Idi niya asawak, ti inauding anak mi, kat idagbunyag, inalami, niloy dakas ninang na. Ngawang pa idit asawa naman. Imitalayang nabit, napami na tendaran ti panakikasar ni Loida, iti na ikari alalaki para kay Kuan. At taman napalabas, ngam ti kunadan, malagip man tinapalabas, ngam aging ganalaing tilagip, kasaanan nga pagtalindan pa eh. Nga isut makapektar kadagiti agdama, kaya niti masakpan. Kawanin ti nagbaling nga problema mi, iti pamilya, kmanong nimi, na urnos kan naragsak kami. Dito nga ron, ti pagkasarita, akmanong thank you, kadagiti amin nga naggadengeg. Thank you, iti anus mo, kinlaing mo nga nang iba, sakit sapay kuma, tanakaybati akmet iti andan, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak ka nagdengeg. Kaya nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga ron, nga pagaya mo. Danny, thank you. Yan.